kasi sumapungi sanggapte. Ito pa Jesu agal kita kutsunga akipiyak din ito akip. Kumula happy kapalit siyangin. Di komunin no te adingin akipiyak kay napipihi. Kay namupang din na niyo simapin. Sinapte ito nga akihay. Ito pa Jesu kumpi o kausahin. Ang ito akin ni Komni. Bangin ni tangan na nekidut siya yung high song line. Ihay siya mga pagkakip sa kasisan ihi. Ihay na doon siya yung kay na Hong Kong na din na doon at siya mga ino na amay na din akibua sa isu si San Po kong sayin akituagin na Komni. Kontong nung tala inga na hangin ilundang nasa sa lundang kulo pagkin Komni. Oh, hallelujah. Hallelujah. Babababase. Oh, tupang nagsin. Kayaring inong tuwang natin. Kayaring inong sapsang natin. Oh, simante tumataw pa nung kikay natin. Ay mahangya. O hangin na tupang mo may nakalana ay maning. O ninasiki mo na mo na may Kamona amana din ng manasisan no pa no niya. Nanuta ng bukti rin no yang nakehakin. Lumdangin namin ko natin. Italo biyong ito pa ng pagdahihin. Oh, ito pa. Happy talo biyong happy naman. Ito pa lumdangin namin ko natin. Patoy ng salping ito pa ng pagdahihin. Lumdangin ito pa namin ko natin. Hallelujah. Topain no te chupa hong gain hong kem tahe. Topain no te tunga amay tang hong tang sakin no te hong bitahe. Topain no te tunga amay pa hong gain lang no te tunga nopsan na chupa hong bitahe. Topain to ikinukini joina topan iyom na iset ibona teka ikalsuan na bang kima topan hong kem kimtek tahe. Tunggong pasyahin, papasyahin na sa Isu Cristo happy na chumpale. Kasyalo pasyani ang piyakipokog na kitilan na ina. Tunya ang kikom, chumihem pagtulay. So mi agape por pito matulay atong tumin ang tentahe.